So, ito na. Dumating na ang aking order mula sa Shopee. Sabihin mo, thank you, Shopee. Thank you, Shopee! So, what's up mga pare? It's another day. It's another vlog. So, we're going to introduce something that is so hard. So today I will going to unbox the order from Shopee, and this is it. This is it, the set condenser. So let's unbox this set condenser. 5 minutes later. So, at yun na nga mga pare, dumako na tayo sa pag-a-assemble ng microphone set condenser. So, ayan, nandito yung iba't ibang parte ng set condenser. So, ito na nga guys, yung karton. Binuksan ko na siya. And makikita natin dito yung part ng set condenser. So, matagal ko na itong na-order, kaso nga lang, medyo natagalan yung unboxing. Nakapag-unbox na ako, nakita nyo kanina, ngayon, assemble. Kasi may iniintay akong product, kung saan ito yung iniintay kong product, na kanina lang dumating. Ito kasi guys, galing pa siyang China, Guangdong, Shenzhen, Xi'an Street. Sa China yan. Kaya medyo matagal siya dumating kasi overseas pa. Ang tawag dito is Reliable 3.5mm stereo audio, TRRS, male yung papasok, tas dalawang female, ayun yung papasukan. Oh, mga iniisip nyo baka naman yan. Next, ito yung shock mount na tinatawag. So, ayan. Ito nga pala guys yung stand. Ito yung stand. Kakabit natin. Iikot-ikot mo lang. Yan. Ganyan. $2,000 years later. Pizza pa lang, sira na. Tapos, ito na yung microphone. Ito na yung microphone. So, ayan, ikakabit na muna natin yung microphone. Kabit natin. Ganyan. Bali, luluwagan mo lang to para makapasok siya. Yan. Perfect. Tapos, lalagyan natin ng foam. Tapos, yung cord. Ito. Basta puro lang to puro pasok lang to. Magaling kang pumasok. Nasa isip mo. So, ito guys, wala pa akong gamit ng microphone nito. So, itong wind, ito ang tawag ata dito, puff filter. Tapos, ayan, ito, ikakabit na natin sa audio splitter. So guys, sa Shopee ko to na bili at mukhang ang may-ari is Chinese again. So made in China to. Kaya ito magaling. Yan, pinasok na.